Eh mga boss, yan. Kita nyo, nadali ng bagyo to mga boss. Sira, inayos ko rin. Kanina, pinagkabalahan ko. Ay yung aking mga, ito, kita nyo. Ayan, hindi yung aking Ducalis Demon. Maliit na cord lang to boss. Tigers fish to malaki. Yung mga Ducalis Demon. 4 na buhay. Malaki na. Bibistag na sila. Mga istag na sila. Ito, may sana ilagyan ko pa rin sana yung yero. Mas maganda yung medyo pasok din ang hangin ng kaunti sa loob. Sa loob yung puno ng mangga. Lagyan ko sila doon ng kapunan. Huwag ka naman tukad-tuka. Yung aking medyo malabo na mata. Pamunguso. One times winner ako kung bakit lumabo mata nito. Lugon. Ito naman nabuhal. Yung bumagyo. Alam nyo bang ang laman dito yung aking mga lemon gray? Dito, buhal dito sa irrigation. Lunod lahat yung lemon gray ko, 7. 6 na tandang sana at saka isang inahin lang. Nakain ako ng alas 4, alas 12 ng gabi, bumuhal to rito. Kala ko okay na at wala na. Ayusin ko pa ito boss. Nalagyan ko ng sisiw ito para mapipis, para pag napisa yung nasa incubator, dito ko na uli lalagay. Okay mga boss, thank you for watching. Okay, bye-bye.